Good day everyone! Today tuturo ko sa inyo kung paano nyo ba malalaman yung financial activity nyo this year sa may Gcash app. At ang kinaganda nitong Gcash Flashback feature, malalaman natin yung total amount na na-spend natin sa may Gcash and kung magkano ba yung mga na-receive natin pera. And syempre, malalaman na din natin kung ano ba yung madalas natin ginagamit na feature dito sa may app. Anyway, let's start! Open lang natin yung ating Gcash app and make sure na updated ang inyong app dahil kung hindi updated to, hindi gagana sa inyo yung feature. And tapusin nyo na din to hanggang dulo para malaman nyo kung ano ba yung pwede nyong gawin kapag hindi gumana sa inyo yung feature na to and hindi nyo makikita yung financial activity nyo. Okay, maglalagin lang ako gamit ang aking MPIN. And from home, pupunta lang tayo sa ating profile. And dito makikita na agad natin yung Gcash Flashback. Itatap lang natin. And habang loading pa mga kabomboms, like, subscribe, and hit the notification bell for good luck. And here makikita na natin yung flashback natin this year. Talaga naman nakaka-excite malaman yung ating financial activity. Anyway, dito pipili ka lang kung ano yung gusto mong malaman. Dito meron send money, tapos savings. Tap ko lang tong isa. Ayan, medyo matagal lang siya mag-load and hihintayin lang natin. Tap natin yung tap to continue. There you go, mababasa natin dito na etong account ko ay meron na sent na total of 21,564 this year. And pwede rin natin tong i-download para ma-share natin sa iba nating mga kakilala. And you send money 18 times to 8 users. Okay, ibabak lang natin para malaman naman natin yung total ng ating transaction sa ibang feature ng Gcash. Back lang natin and ayan, makikita nyo na save na yun sa aking gallery. Pasensya na kayo at ako yung minamalat. Baba ko lang and here, medyo matagal talaga siya mag-load. Back ko lang ulit. As you can see, ito yung mga favorites na ginagamit ko here. Yung Gsave, 89 times this year. Yung WebPay, 27 times this year. And yung buy load naman, 26 times this year. Kung hindi gagana sa inyo itong Gcash Flashback feature kahit updated naman ang inyong Gcash app, don't worry dahil hindi lang kayo nakaka-experience niyan. Ang dami talaga lately na nahihirapan i-open yung Gcash app nila. But meron tayong mga tutorials na maaaring makatulong sa inyo katulad na lamang ng paano ang gagawin nyo kung wala kayo nare-receive ng OTP sa Gcash tapos yung Gcash can't open. Makikita nyo yung mga link niyan sa may comment section. And pwede nyo din naman panoodin yung how to request transaction history in Gcash dahil sa tutorial na yon ipapakita ko naman sa inyo kung paano ba kayo makakapag-request ng transaction history. Okay, hanggang dito na lang ang video natin for today at kung meron kayong mga katanungan or suggestion content, ilagay nyo lang ngayon sa may comment section or i-visit nyo yung aming Facebook page.